Ayun, pauwi na kami. At yun nga, Kamal. at nag-inquire kami ng cellphone. Kaso, yung budget ko ay ano, kulang. Pero bukas babalik kami dito. Mag-install. Itatry ko mag-installment. Pero pag anuhan muna namin, parang kukuha ko ng hulugan na cellphone na lang. Kasi yung cellphone ko nga talaga ay ano na, kung baga pag umuwi tayo ng Bicol, mahirap nang ma-editan. Baka magbabalik ako doon, wala rin akong pang-edit. Kaya abang dito, parang kukuha ko siya ng hulugan. Kasi yung budget ko ay ano, basta kulang. Ba't sumasayaw? Tradisyon nila. Ayun mga kaparing Jason, time check natin ay 3:45. Init ay. Good afternoon po everyone, every viewers, every Init ay. Isang oras lang. At yun, labas kami ni Mrs. At may pupuntahan lang kami, may titingnan, may i-inquire lang kami. Siyempre, secret kung ano yun. Ano, mag-i-inquire ng bahay? Ang dami palang bakante dito. Ayun o. Kami lang na dalawa muna ngayon. Hindi o, bakante o. Hindi namin sinama yung anak namin na isa kasi napakainit. Sa next Sunday yun lang. Sobrang init kasi. Anong oras na? Alas 3:45. 4:45. Grabe. Correct. Nawawala ang araw dito. Alas 6. Lagpas. Siyempre, favorite color, black. Para, Black. para bumagay sa kulay ng putis. Saka ito, kung ano yung damit ko, yun rin ang damit niya. Ayan nyo. Tipid kami. Kahit short. Kahit short, kung ano short ko, yan din ang short niya. Pera lang sa ano, Underwear. underwear. Sa damit lang, sa cashew. Underwear, kanya-kanya. Toothbrush, kanya-kanya. Hindi kami tulad nung ano, yung iba na toothbrush isa. Kanya-kanya. Dati medyo humupa na yung ano, maganong pisngi ko, no? Pero maga pa kundi. Sakit. Tapos sa Martes, balik ulit ako para niya kasi Miyerkules ay bubunutan ako. Bunot dyan. Adi o. Ano yan? Bahay na yan. Tricycle na tayo. Abot pure ko. Tara. Ganun din yun eh. 50 lang naman. Yan. Tricycle kami. Magkano pure gold ko ya? 50. Ha? 50. 50? Tadi mo na ito kita kami. Init ay. Anong bari? Cellphone mo dala mo?
cellphone. Saan? Diyan? Pwede magtambay dyan? At dito lang sa loob ng SM. Ipabango ata rito. Prescripto. Hindi, ayaw ko niya. Tumingin ka na dati. Ayaw ko na pisyonado. Binigay ko baga yung apisyonadong bago kong bili. Ipaydok. Ipaydok. Oo. At yun, pababa na kami. At nag-inquire kami ng ng cellphone. Kaso yung cellphone nga yung message. Ayun, pauwi na kami. At yun nga, at nag-inquire kami ng cellphone. Kaso yung budget ko ay kulang. Pero bukas babalik kami dito. Itatry ko mag-installment. Pero pag muna namin, parang kukuha ko ng hulugan na cellphone na lang. Kasi yung cellphone ko nga talaga ay kumbaga pag umuwi tayo ng Bicol, mahirap nang ma-editan. Baka magbabalik ako doon, wala rin ang pang-edit. Kaya abang dito, parang kukuha ko siya ng hulugan. Kasi yung budget ko ay basta kulang. Samsung yung kukunin kong cellphone, Samsung. Alin? Ano ba dyan? Saan? Turo. At inalo ko siya na kumain kami dun sa loob. Gusto dito sa labas. Kaya tusok-tusok. Sabi ko kain kami dun sa may Shawking. Kaso ayaw. Hindi ko alam kung ano trip nito. Dito lang daw kami sa labas. Tusok-tusok daw yun. Oh. Minute burger. Dito naman kami. Masakit na yung paa ko. Ano? Dito kakain. Nanisaw. Mamaya. Ito lang muna. Patay.
ulam. Oh. Magkano? Magkano? 320? Ito na to? Saan yung ano? Ito ko lang. Ano? May prosesyon. Sasayawan, no? Ayun, Padre Pio. Ano yun? Ba't sumasayaw? Tradisyon nila. Ay ba yung ano, yung presyon may sayaw eh. May kasamang sayaw. Ayos ah. At hinihintay namin na maluto yung manok kasi 15 minutes pa raw. Hmm? Ito yun, pauwi na kami. At nakabili kami ng ulam. Tara. Tara, sige lang tayo. Ayan, dito na kami. Pati yung tricycle. Dilim.